We have a total confirmed cases po ng 34,646 with active cases of 1,891 or 5.4%. Recovered cases with 31,551. This is 91.1%, and death cases po ng 1,204, 3.5%. So for this year, 2021, from January to July po, we have a total of 22,900, which includes the positive antigen test. For the next slide, we have the comparison of status report of confirmed COVID-19 cases. So from the last week report po, ito po yung ating comparative report with the added cases from previous report po natin from 837, this week po is 870. Sa atin naman pong recoveries, 989 to 1,174, and death rate po from 23 last week, for this week, 39. For by morbidity week po, as of July 4, 2021, makikita po natin ang trend going down na po. So medyo i-observe din po natin since yung ating mga LGUs po na may established evacuation centers, bumababa na po kasi yung ating cases. Wag naman po sanang magkaroon po ng trend ulit pataas. So by onset of illness naman po, this is the reported graph po ng ating bidoho. For the next slide, ito naman po yung reported confirmed COVID-19 cases by age group and sex from January 1 to July 4. Ang age range po natin dito is from 1 to 101 years old with a median of 38 years old. The most affected age group po is 21 to 30 years old, and 50% po dito are male. Yun naman pong ating reported confirmed COVID-19 cases in Batangas Province by municipality and cities. Nangunguna pa rin po ang Batangas City. Next by Lipa City, Santo Tomas City, Tanawan City, San Jose, San Pascual, Bawan, Calaca, Nasugbu, Rosario, Ibaan, Lemery, San Juan. Yun po yung ating top 10. For the next slide po, yung atin naman pong death cases, 420 of 835 or 58.3% confirmed COVID-19 death cases are with comorbidities. 39 death cases po added from previous Batangas IATF report. 23 po nung ating last report. For the next slide po, ito naman po yung reported confirmed COVID-19 death cases by age group and sex. So dito po ang age range pa rin po natin is 1 to 100 to 101 years old. Median po is 66 years old. The most affected age group po is 61 to 70 years old. 57% po dito ay male. For the next slide po, makikita naman po natin yung ating pong ang ating pong maps, affected LGUs po natin. So ang naka-red po dito with more than 100 cases, makikita po natin Batangas City, Lipa City, Tanawan City, and Santo Tomas. So nag-orange na po dito yung Calaca, Bawan, San Jose, San Pascual, Ibaan, Rosario, and the rest po is yellow. 0 cases po, wala po tayong 0 cases. So wala po kayong makikitang white po dyan. Yung atin naman pong top municipality and city with active confirmed COVID-19 cases. So kanina po, na-discuss na din po natin ito. Batangas City, 390 cases. Lipa City, 204. Tanawan City, 200. Santo Tomas City, 144. Bawan, 94. Calaca, 79. San Pascual, 78. Ibaan, 53. Calatagan, 48. Talisay, 48. Ito naman po ang ating reported active confirmed COVID-19 cases by age group and sex. With this graph po, age range from
1-year-old to 97 years old. Median po is 38 years old. The most affected age group po is 31 to 40 years old. Ang 52% po dito ay female. Sa status naman po ng ating mga isolation facilities, makikita po natin dito sa data na binigay ng PIDOHO, ang atin pong total ng asymptomatic cases ay 992. Ang nasa hospital po, asymptomatic 39, sa TTMF 174, sa other isolation facilities po is 42, home isolation po is 737, so medyo marami pa rin po. So sa atin pong total ng lahat po, ang nasa hospital po is 223, atin pong TTMF 267. So ito naman po yung ating attack rate ng COVID-19 sa Batangas Province. So ang ating pong mataas dito ngayon is Alitagtag with 1.36, mataas na Kahoy 1.23, and Batangas City with 1.10. So dito naman po sa distribution of reported confirmed COVID-19 cases, ito na daw po yung pinaka-updated. So makikita nyo po ang medyo moderate cases po moderate number of cases po natin na nakakulay orange is Alitagtag. The rest po is green, which is minimal, and light yellow with low. So atin naman pong COVID-19 variant, we have a total of 35 cases po sa B1.1.7, which is yung UK variant po. B1.351, we have 30 cases. P31 with a total of 66 cases. For the status of Batangas hospitals naman po, so makikita po natin dyan yung utilization rate for the ICU beds, COVID ward beds, isolation beds, ICU beds for non-COVID, non-ICU beds for non-COVID mechanical ventilators, as well as yung mechanical ventilators po for non-COVID. This data is from DOH Data Collect App as of July 4, 2021. So sa status naman po ng ating TTMF sa ating mga LGUs, we have 12 LGUs po with TTMF for the 9 municipalities and 3 cities. 18 po dito is functional TTMF with 681 bed capacity, 37.46% utilization rate. So ito naman po yung weekly cases by date of onset of illness in comparison po sa ating neighboring provinces. Makikita po natin Batangas, halos nakakapareho po with Laguna yung trend, pero mas pababa lang po yung trend pa natin. So with the issues and concerns naman po, ito po yung pre-novite po ni PIDOHO. So basahin ko na lang po. Adherence of the community or establishments to minimal health protocols po during the rainy season. Readiness of LGUs for COVID-19 in context of disaster responses and crowded evacuation centers. High number of confirmed cases under home isolation. Underutilization po ng ating isolation beds, yung pong capacity natin for COVID-19 testing, status of adding more isolation facilities, tsaka po yung antigen test database. That would be all po, Gov. Thank you very much po. Okay, maraming salamat. At gusto natin, kapares ng kinaugalian natin, lahat na members ng ating IATF at ng ating local health board ay binibigyan ng lahat na information ay pinakikita dito para mapag-aralan. Lalong-lalo na ngayon na ating babantayan talaga ang epekto ng pagputok ng bulkan. At ito'y malalaman natin sa loob ng darating na linggo kung ito ay talagang may epekto o wala naman ngayon. Hari na nga ay wala, pero
tayo ay nakahanda at patuloy ang ating uh, paglalabas talaga ng mga impormasyon tungkol dito. Okay, Dr. Gerald, meron pa tayong ibang issues? Gov, Yes, please. gusto ko lang pong dito sa issues and concerns po. Dr. Siguro, Rose. yes po. Reminder lang din po na siguro this rainy season po, hindi lang po COVID yung ating babantayan, especially sa dengue po ngayon. So yun lang po siguro yung titingnan din po natin. Isama rin na rin po natin doon sa ating magiging protocol po, especially doon sa 4S strategy, search and destroy, seek early consultation, magano po. So reminder lang po sa mga LGUs yung ating sa dengue po. Maraming salamat, Dr. Rose. Kailangan yan, may narinig na ako na mga gustong pumasok sa ating mga ospital dahil na COVID, mga bata. Nagkaroon ng dengue. Dahil nagsimula na nga itong ating season. So tamang-tama ang pahayag na ginawa ni Dr. Rose Usaita, ating Provincial Health Officer, na pag-ingatan din, linisin ang kapaligiran at iwasan na mayroong naiipon na tubig sa kapaligiran na pwedeng itlugan ng mga lamok. Nang ating maiwasan talaga ang dengue, lalo na ngayon. Ang dengue, Doktora, ating bibigyan ng diin dahil palagi ko ito baka pasamain o pabilisin pa rin ng COVID. Na pag may dengue ka at nakapitan ka pa ng COVID, ay baka mas mahirap gamutin. Kaya iwasan na magkaroon ng dengue kapares ng pag-iwas natin sa pagkaroon na tayo ay malalinan, mahawahan ng COVID-19. Thank you, Doktora. Okay, so Governor, good morning yes. po. Ayan, si Dr. June Berberabe, siya ang kumakatawan sa ating Provincial Health Board, ang kumakatawan sa mga local governments. Dr. June Berberabe. Thank you po. Good morning po sa ating lahat. Siyempre hindi nga po talaga ideal yung mga evacuation centers. Siyempre tama po yung sinasabi ng ating PIDOHO na during crowded evacuation centers, dapat po maging strict ang ating health monitoring team sa evacuation center. Kasi ito pong ibinubugan ng sulfur dyan po ng Taal, talagang it can induce respiratory symptoms, no? Pwede po magkaroon ng allergic rhinitis, which can induce asthma. So ngayon, hindi natin malaman kung ito bang mga respiratory problems nito ay dahil sa sulfur or because of COVID, no? So dapat lang po maging strict ang ating monitoring team para hindi po tayo magkaroon ng surge ng COVID dyan po sa ating mga evacuation centers. Siguro kung may mga respiratory symptoms, dapat ma-isolate na agad sila at hindi na sila sumama doon sa mga evacuation centers po para maiwasan po natin ang mga ganitong problema. Ang hirap po mag-determine whether these respiratory symptoms are related to the sulfur na binubugan ng Taal or COVID symptoms po. Maraming salamat, Dr. June. Thank you po. Thank you po, Gov. Okay, nakita natin na ang mga rekomendasyon natin nasa screen ngayon. Tama si Dr. John na medyo yung kanyang mga sinabi sa ating pagpapaganap ng mga ito, yung issues and concerns natin. Okay, meron pang gustong... Yes. Ang PIDOHO po, may representative po si Sir Carlo Cabasag. Mukhang may sasabihin po. Carlo, Hi. sa ngalan ng ating Provincial Department of Health, meron ka daw sasabihin? Yes po, good morning at nagpapasalamat po ako kay Ma'am April po na pansamantalang nakahalili po sa pag-report po ng update. So, Gob, tama po yung nabanggit po ni Dr. Berberabe regarding po dito sa
evacuation centers po natin. Actually po, nakapag-monitor na rin po kami ng mga mangilang evacuation center. And isa po sa mga napagkasunduan po namin na magpadala na rin po ng antigen swabs po. Lalo na po doon sa may mga pasok po sa mga i-classify natin na suspect po sa COVID-19 para ma-test po sila, lalo na nga po at ito nga pong emission ng sulfur is maaari pong makapagbigay po ng mga respiratory symptoms sa mga evacuees po natin. So minabuti na rin po namin para makasigurado na kahit papaano magkaroon po ng antigen swab po para sa mga evacuees. And yung medicines din po nakapag-allocate na rin po ng mangilan po for respiratory diseases po. Okay. Naka-budget talaga sa atin noong pang 2 weeks ago. At mungkahi rin ni Dr. June na ang ating local health, provincial health board talagang mag-budget at nag-budget nga tayo para dito sa mga test kit, antigen. At ganun din ang PCR. Kung talagang kailangan pa ng confirmation ng antigen. So, kaya sabi ko nga, tama yung mga suggestion at gagawin natin at ginagawa natin. Itong mungkahi ni Dr. June Berberabe. Yan 2-3 weeks pa minungkahi na at atin ang inapruban. Kaya nasa budget na natin yan. Lalo ngayon, malaki ang tulong dahil yung ating budget ay lumaki sa tulungan ng Bayanihan Program na ipinaganap ni President Duterte. At gusto ko rin sabihin, magagamit din natin ang budget na ibinigay, galing din kay Presidente sa pamamagitan ng malasakit program ni Senator Bongo. Ngayong araw na ito, meron pa tayong 10 million. Kaya yung mungkahi ni Dr. June na padamihin ang ating test, both antigen and PCR, talagang gagawin natin ito. Tama yun. So, maraming salamat ulit, Dr. June. Thank you po, Governor. May budget naman po tayo nakalaan dyan. Para meron na. Meron tayo. Para ma-enhance sa ating COVID testing. Yeah, noong pa. Sabi, nung simula pa nga, nung iminungkahi mo ito, 2-3 weeks ago. Thank you po, Ninong Gov. Ginagawa natin. Nandiyan na yata ang ating Vice Governor, Mark Reviste. Ako po papunta po ng Agoncillo ngayon to join DOH Secretary Duque in his visit in the evacuation centers. And I would like to know from the representative of DOH the frequency of our antigen testing. Is it going to be daily, every other day, once a week? Hello po, Vice Gov. Bali, ang magdedepende po ito sa consultation po. Lalot ng symptoms po ay kumbaga ay kapareha po ng mga simptomas po na madedetect nila for COVID. So, isesegregate po nila yung mga pasyente. Then, initially, bigyan po ng antigen. If ever available po ang PCR, pwede naman din po i-PCR. Pero, as much as possible kung ano po, para mabilis i-antigen muna po. So, depende po sa dating. Yes po. So case-to-case basis based on symptoms. Yes Pero po, paano yes kapag walang simptomas? Tulad halimbawa ng suspected or potential asymptomatic patient. Yung sa regarding po dyan, the Vice Gov, alam naman na po ng LGU po yung mga possible close contact po ng ng mga active cases po natin. So ni-remind po namin sila na if ever may mga known close contact po na asymptomatic na papasok sa evacuation center is maganda na mabigyan na po sila ng antigen test.
Pero yung mga asymptomatic po kasi most likely talaga magne-negative po sa antigen eh. Kasi hindi po siya ganun ka-sensitive like PCR. So we suggest na yung mga symptomatic po, i-PCR test na lang po. I see. Thank you very much, Gov. Nais ko po sanang balikan yung presentation ni Sir Paulo at ni Calito respectively, kung mamarapatin po ninyo. Of course, pwedeng balikan. Alin bahagi doon? Ulitin? Hindi po. Yung query ko lang po kay Sir Paulo, if he is still with us, yung 22,628 tons of SO2 emission a day, may we know how critical or close is this compared to last year's situation, the 2020 eruption? Good morning po. So yung mataas po kasing emission, nare-relate po natin sa magma movement sa volcano. Sabihin po, malakas yung bigasi niya, medyo nare-relieve po yung pressure. So kung magkaroon man po ng explosion, pwedeng relate lang po natin na pwedeng compare sa nangyari noong July 1 or posibleng mas malakas po. In terms of kung katulad po noong January 2020, pa po kasi tayo nakikita malaking formation sa Taal Volcano na posibleng mag-signify na malaking volume ng na nasa ilalim. Paulo? Yes po, sir. Nakalagay kasi dito, ito yung highest ever recorded in Taal. Ito ba recorded this year or recorded pati last year? Kasama na po yung record after nung eruption. Yung measurements after nung eruption. Nung 2020, kasama na rin ito. Pag Opo. sinabi mong ever, highest ever. Yes po. Yon. Tama ba yung narinig ko na sa isang bahagi, maganda ito sapagkat pag nagkakaroon ng release ng gas, kung pumutok man, ay hindi masyadong malakas dahil na-receive ng pressure. Pero siyempre, hindi magaling dahil napakaraming gas na pumunta ngayon sa itaas na mapapayad ng hangin at magpapalaganap ng sakit sa baga dahil ng high sulfur dioxide content. Tama ba yun? Yes po. Pero sa currently po, Governor, sa ngayon po, wala po tayong na-observe ng presence ng BOG or yung volcanic smog. Okay, very good. So, yung mataas pong SO2 kasi, nare-relieve yung pressure niya, hindi po gas pressurization sa Taal Volcano. So, medyo nababawasan po yung chance ng mas malaking pagsabog po. Or, malataas po yung gas na nare-release kasi napaka-active po ng magma sa loob ng Taal Volcano or mas may umakyat pa po. So, mas mababaw na parte na magma po. okay. Vice Gov, okay na ba yung sagot ni Paulo ng PBOX? Wala na ata si Vice Gov. Okay. So, meron po ba tayong ibang gustong idagdag? Kung wala na, may other matters tayo. Doktor? Yes po, sa vaccination report po natin, Rob. Yes. Sino magre-report ng vaccination situation natin considering all this vaccine that we are receiving? Yes po, ang ating pong co-chairman ng IATF, si Dr. Rose Usaita. Okay. Dr. Rose, please. Yes, Gov. Hinahanap lang po. Okay po.
Ano, wala. Dok, wala ba dyan sa iyo na nakadili sa file? Wala sa file. Kay Sir Jolly, Yes, no, I will share po na. share. Habang hinahanap pa, mayroong ibang gustong magdagdag. Joey? Yes. Yes, Governor. Andito Go ho ahead. ako. Joey is the representative of, he is the president of the Provincial Investment Council natin. Thank Joey, you, Governor, for the opportunity of joining the weekly IATF. I will just touch on other issues we have not touched. Some are business related. Number one, Batangas is now in the focus because also of the Taal Volcano. No? So it is the best time to get the national government na tumulong sa atin, na ginagawa na natin, tumutulong naman ang national government. But there are just three things I want to touch on. Number one, ito naman sana mali ako, sana ang sagot dito ay wala. But we had a major crash of a Air Force C-130 and roughly about 50 people were reported to be dead. Baka ma-check ho natin kung may mga saan? Ay nakaplano na ngayon. Together with the Fisheries Development Corporation and Department of Agriculture. At ganun din, ang Department of Agriculture nagpapadala dito sa atin na tayo rin, ang Batangas din, part of being the gateway of dito nga sa agricultural investment, yung loan coming from the Korean government to be the livestock processing center. Ang pinakamalaking livestock trading ay nasa Padre Garcia, Batangas. So ngayon, yung processing naman with using Korean technology, dito rin sa atin sa lalawigan ng Batangas, may lugar na tayo na paglalagyan. Ang Department of Agriculture, well, meron ng sa Tanawan na AAA processing din doon. Parang abattoir. So, ganun din sa may po yung food terminal ng proyekto ng ating lalawigan. Ang private sector naman ay magsisimula na, nakakommit na, more than 10 billion na. So, ito yung magbibigay ng hanap buhay, part of our recovery program, at hindi apektado ng pagputok ng bulkan dahil nasa Batangas City. Ang medyo na apekto from the point of view of business, yung ating na-delay, yung expansion ng Steel Asia sa Lemery. Dahil chinek nila ang foundation dahil mayroong mga cracks. Pero okay naman, superficial lamang. So itutuloy din natin, and that will make Batangas the biggest producer of steel products in the country. When it comes to petrochemical, tayo na 100% dito sa atin. So so we are really attracting investments. Pati naman sa mga tourism. Ang lalawigan ng Batangas ngayon, nakapagpabid na magtatayo o sino ang magtatayo ng ating Provincial Tourism and Cultural Center. That would be a multi-billion development also with the private sector. So tuloy-tuloy itong ating recovery program. As you said, we have attraction. So we are attracting not only assistance from national government, but also tayo mismo. Umuutang tayo ngayon, approved na rin, is still part of our food port na ginagawa ngayon. Pero hindi lang naman lahat investment.
gumagawa tayo ngayon, napasimula na rin natin yung ating quarantine hub dahil ang Batangas mas malaki, mas maraming passengers dito sa atin kaysa sa Port of Manila. Pupunta sa Visayas and Mindanao at siyempre may Maropa at ganun din babalik papunta naman Luzon. Kaya tayo ay more than 7 million a year. Kailangan ngayon at napasimulan na natin using emergency measures, nag-issue ako ng executive order to have a quarantine hub. Doon, tinitingnan yung kanilang travel documents, tinitingnan iti-test sila kung wala pang testing, at meron ding isolation units for more than 300 beds. Nandudo na, pinasimulan na natin. Yan yung investment. At dadagdagan pa natin yan dahil yung main terminal, tinatapos na natin ngayon ang ating arrangement with Philippine National Railroad na yung kanilang 2 kilometers by 30 meters na railroad na ngayon ay puno na informal settlers. We are investing initially 150 million to have the quarantine hub there because that is really on the perimeter of the Batangas International Port. So hindi lamang domestic, pati yung mga crew change. We had signed with Marina na ito ang magiging parang quarantine area din ng mga crew ng lahat ng mga vessels dito sa atin. So yan, from the point of view of attracting attention, we are attracting attention because it's really needed by our country. Because it so happened that Batangas is blessed with the right location. And of course, we have our responsibility really to show example and how we are doing it. That is the counterpart of getting attention, is really to be able to help, to motivate, to inspire others. That's part of our responsibility sa lalawigan ng Batangas. So yun, Joey, as president of our Batangas Investment Council, tama yung sinabi mo. And we are really maximizing our capability to help. Governor? Yes. Governor? I just, yung isang sinabi nyo, no? You mentioned the help of your friend, your dear friend, Senator Bongo. You know this and I know this, but baka hindi alam ng ibang kababayan natin. And when I talk to the senator, he always reminds me too na he has Batangas roots. Maternal side is from the Tesoro family. So parang kababayan natin si Senator Bongo. He's more known to be Davao, pero inaangkin niyang kalalabigin niya tayo. Yung mga magulang, yung mother niya ay taga rito talaga sa Tanawan. Pero mas mahalaga doon, hindi lang naman tayo. Talagang under, at hindi lang naman Davao, kundi lahat naman ay tinutulungan. Malaki na ang tulong niya ng pagtatayo ng Malasakit Center sa ating provincial hospital sa Lemery. At marami pang iba. Pero hindi naman niya pinangalandakan. Basta natulong na lang. Ano? Yes, sir. So, ang ating mahalaga ay talagang ang kalalagayan ng ating mga kababayan. Hindi lamang Batangas, kundi meron tayong tungkulin para sa lahat. At ang lahat naman ay talagang natulong sa atin. Para nagkakaisa. Ipinakikita talaga dito. Kaisa ng national government, kaisa ng private sector, kaisa ng mga international entities. Ito, ngayon, pati nga dito sa pagbabakuna, kaisa natin lahat. Si Dr. Rose ngayon, ipakikita ang ating bakuna situation. Dr. Rose, ready ka na? Yes po, Gov.
Please go ahead. Good morning po. So as of July 4 po yesterday po, ito po yung status ng ating COVID-19 vaccination coming from the different LGUs and hospitals po. So still, ang number of vaccination posts natin na naka-register po with the Department of Health, 804. So private hospitals, rural health units, mga district hospitals, including our Dream Zone. So I think although ang mga cities po may nagbabalak po silang magdagdag, so antayin po natin yung kanilang additional na vaccination posts. So as of July 4 po, ito po yung mga na-receive na vaccines from the different LGUs po natin. So AstraZeneca, 65,650 doses. Sinovac, pinakamadami dumadating is 148,894 doses. Still Sputnik, 15 pa rin. And Pfizer, wala additional, 35,100. So ito naman po yung mga nabakunahan ng ating mga posts. So private hospitals, 36,526. And then coming from the different RHUs, rural health units po natin, 161,536. And then from the different hospitals, including the Dream Zone, is 8,093. So we have a total of 208,243 na bakunahan natin. So ito naman po yung mga nabakunahan according to priority groups. So kasi ang concentration po natin is A1 to A4. So for A1, which are who are the frontliners po natin, target population or yung nasa master list po is 34,510. So those who receive first dose, 34,536. So mas marami kaysa dun sa naka-master list. So those 100.37% ang naka-receive ng first dose. And those who completed the second dose po 20,885. So 60.29% pa lamang po yung completed ng second dose. And then for the A2, yung mga senior citizens po natin, 245,233 ang target population. So 82,989 received the first dose, to 33.8% po yun. And then those completed with second dose is 17,125. So 21.6% lang po yung ating total vaccinated ng complete dose. For the A3s, ito yung mga with comorbidities. So target population is 93,348. So received ng first dose is 52,298. So 56.02%. And then 10,775 yung naka-receive po ng second dose. So 20.60% naman po yung completed the second dose. For the A4, so 13,772. And then the first dose is 21,400. Parang may mali dito. Sorry po. Mali po ang, parang nakita ko mali. And then for the second dose, 164 lang, so 1.77%. So may mali dito. So meron na po nabakunahan din po sa mga ibang areas ng mga category B and C. So although undergoing pa rin po ng, still ongoing pa rin po ang master listing in preparation for pag dumating maraming vaccines po natin, dapat ready na rin po sila. So 21.87% or 85%. So yung sa herd immunity status naman po natin, based nga po doon sa target population natin, dapat 70% of the population ang target na bakunahan by November 2021. So makikita po natin dito yung population for each municipality. So 70% po ng population. So for the Batangas province, so we have a population of 3,107,925, 70% of which is 2,175,548. So ang nabigyan po ng first dose, 190,627. So
coverage lang po natin is 8.76%. But those completed coverage lang po natin is 2.33%. So nag-start po ng ating vaccination last March po. And then first and second dose po natin. So for the One Hospital Command naman, so meron pong mga 11 calls from the Batangas province na tumatawag po. So yung reasons for the call po ay mga facility referral, including po doon sa ating mga hindi lang po hospital, including po yung sa mga PPMF. So inquiry on medical assistance to ambulance ay 1. Hindi po naisama po dito yung ambulance coming from the calls pa ng mga hospitals po natin. Itong ambulance call lang po, ito po yung tumalawag lang po sa office. Although marami po tayong nailipat na tumatawag. So again, ito naman po yung mga kasamahan po nating media. So ito po yung mga hotline numbers for the different districts. So for District 1, meron po tayo dyan. So District 2 and 5, ito po yung numbers na tawagan. District 3, the number, and then District 4 and 6, so ito rin po yung number nila. So meron pong mga call-it center agents po tayo na sasagot dun sa mga concerns po ng ating mga kababayan. So I think that would be all, Gov. Thank you very much po. Maraming salamat, Dr. Rose, sa ating vaccination program. At ganun din, ito ay malaking pagbabago sa linggong ito. Both in the supply and in the implementation. And even from the point of view of ranking, itutuloy natin na talagang unahin muna yung ating mga frontliners, and then of course yung ating mga with comorbidity, mga seniors, at yung mga nangangailangan ng trabaho. Ano? Okay. Any other matter? Go. Yes, Joey. Just one last thing, ito'y pakiusap ko sa mga kasama natin. Nung isang araw ho, I was lucky and I caught you on TV with your interview with Joey Lina. And you were talking about the Mandanas Supreme Court decision, which is a very important issue for everybody. So I just took the liberty of sending a message to various Bible groups that are in my phone, no? At marami naman nag-acknowledge, no, na they received it. And so if you can multiply that, when you are on national TV, we should take advantage of the goodwill that you have done for the local governments and also for the national governments of strengthening our system because of the Supreme Court Mandanas decision. Yun lang po, paalala lang sa mga kasama natin. Wala na po. Thank you very much. Thank you very much, Shirley. Would we have any other matter, Dr. Alday? Gob, sa chat group po, meron pong gustong magtanong from TV5, si Miss Jen Kalimon. Yes, please. Ma'am Jen? Yes po. Go ahead. Hi, Governor, hingi lang po ako ng update. Kung may any update po sa ating ginagawang testing, I believe nakafocus po tayo sa vaccination. But how about po sa testing natin? And nagkakandak din po tayo ng testing sa mga evacuation center. Thank you, Gov. Diniscuss na yung kanina. Kung nandiyan ka kanina, if you need further information, para nga dito sa mga tagapakinig o tagapanood ninyo sa Channel 5, didiscussin sa inyo yan, dahil na-discuss na dito kanina yan sa meeting na ito. So pwede mong tawagan itong ating namumuno at si Lito Castro, at ganun din tungkol dito sa testing na pinaliwanag na rin kanina. Kung gusto mo pa ng detalye, si Dr. Rose. Ilalagay nila ngayon ang kanilang numbers sa chat box. Okay, thank you. Dr. Lito, baka kailangang ulitin sa kanila
At saka ganun din kay Dr. Rose tungkol dun sa testing natin na sinabi ko na rin kanina. Okay, pakilagay lang niyo sa inyong numbers sa chat box nang makita rin ng ibang mga members ng media para pag gusto nila ng update, matawagan talaga kayo kaagad. Ha? Yes, sir. Okay po, Gob. Hello, Doc Jer. Yes po. Meron pa pong question din ang ating media from ABS-CBN po, si Dennis Datu. Yes, please. Yes Go po, ahead. tatlo po ang question niya, siguro babasahin ko na lang po lahat. Bukod po sa sa 5 barangay sa Laurel at Agoncillo, posible bang madagdagan po ang mga lugar na palilikasin dahil sa babala ng PHIVOLCS na posibleng magkaroon ng panibagong pagsabog? So, Ang pangalawa po, sasagutin agad natin. yes po. Malaki, hindi lang possible, is probable. Dahil nga nung nangyari kahapon, hanggang ngayon, na talagang napaka dami nung usok na mataas ang sulfur dioxide. So posible pa rin. Kaya we keep on being vigilant and everybody should be really ready to evacuate. Kaya tayo naman, handa naman tayo ngayon. Okay, Yes, number 2. Number 2, may sapat pa po bang pondo ang Batangas Province para tugunan ang Taal eruption? Sa tulong ng ating national government, sa tulong ng Batangas ay kapares nga ng Red Cross, kapares nga ng United Nations, yung USAID. So maraming natulong. Kaya sapat ang pondo ng probinsya sa tulong ng lahat na nabanggit ko. Okay po, Bob. Patatlo, ano ang gagawin sa mga evacuees na ayaw pong magpabakuna? Lahat ay mayroong karapatan na magpabakuna o hindi magpabakuna. Pero wala silang karapatan at kailangan sumunod sa ating guidelines para huwag magkaroon ng COVID. Ito yung ating hugas, iwas, mask, at saka yung mga protocol para sa mga 65 and above and below 18. Kailangan sumunod. Pero kung gusto nilang madagdagan ang kanilang immunity, kung sakali sila ay makapitan ng COVID, yun ay sila na ang bahala. Hindi compulsory. Para pag nakapitan ng COVID, ay hindi lumala. Well, kung ikaw naman ay maingat, at ibang iyong paniniwala sa vaccine. ABS-CBN po, kay Dennis Datu. Ate Jenny? Yes po. May tanong pa po yata ang brigada, nasa chat, pinapapasa po sa inyo. Doon po sa paggamit ng QRF fund na 100 million, ano po ang uunahin na paggagamitan nito? Yun ay nakalagay, yan ay trust fund na ibinibigay sa probinsya under Bayanihan 2 sa utos ni President Duterte na inalot ngayon ng DBM para sa Batangas, 132. Yun ay nandoon yung mga paggagamitan. Dapat ay related sa COVID. Yun ang mahalaga doon. Yes po, Gov. Isa pa pong tanong, doon po sa donasyon na bakuna from other LGUs, gagamitin po ba ito sa mga evacuees? Pwedeng gamitin sa mga evacuees dahil ang mga evacuees are really in proximate danger
na sila ay mahawahan ng COVID. So pwedeng magamit yun nila. Ha? Ng probinsya, ng mga bayan, mga lungsod. Pwedeng gamitin yun. Ano? Ang mga lungsod, lalawigan, ang mga lungsod at bayan pwedeng makiisa sa lalawigan para yung pondo ay maipasa sa kanila ng ating Provincial Health Fund. Okay po, thank you po, Gob. So, next agenda po tayo. Yes, next matter. Go ahead. Yes po, sa IATF resolution po from the national, i-share ko lamang po yung pong IATF resolution 124 na nagsasabi po ng category po ng province of Batangas. So ito pong resolution number 124 ay lumabas po noong June 30, 2021. Ang sinasabi po dito na until July 31, 2021, ilalagay ko na lamang po sa atin na tayo po ay under GCQ po, Batangas and Quezon. Ano po? So, ang probinsya po ng Batangas hanggang July 31, 2021 ay under GCQ po uli. And then, yung next po is IATF Resolution 124B tungkol naman po sa mga nabakunahan, Gob. Go ahead. Okay. So, ito po yung resolution number 124-B na ipinalabas naman po ito noong July 2, 2021 na nagsasaad po, now therefore be it resolved as it is hereby resolved upon the recommendation of the IATF. So A, an individual shall be considered as having been fully vaccinated for COVID-19, 1 more than or equal to 2 weeks after having received the second dose in a second dose series, or more than or equal to 2 weeks after having received a single dose vaccine. The vaccine administered to the individuals are included in any of the following: emergency use authorization or emergency use listing of the World Health Organization. Okay, B, the intrazonal movement of fully vaccinated senior citizens within areas under GCQ and MGCQ shall continue to be allowed, subject to the presentation of a COVID-19 domestic vaccination card duly issued by a legitimate vaccinating establishment or certificate of quarantine completion showing the holder's vaccination status as may be issued by the Bureau of Quarantine, whichever is applicable, provided that strict observance of minimum public health standards shall continue. So, ito po yung sa senior citizen na fully vaccinated. And C, the fully vaccinated individuals who are close contacts of probable and confirmed COVID-19 cases, they may undergo a shortened 7-day quarantine period, provided that the individual remains asymptomatic for the duration of the 7-day period, with the first day being the date immediately after the last exposure. In the event that earlier than the 5th day after the date of last exposure.
for close contacts who may have been traced beyond the 7th day from last exposure and who have remained asymptomatic, no testing and quarantine shall be required. Should the RT-PCR test yield a positive result or he or she becomes symptomatic, he or she shall follow the prescribed testing and isolation protocols. The Department of Health and other relevant agencies are directed to amend their issuance accordingly. And D, the interzonal travel allowed under the pertinent resolution of the IATF and provision of the Omnibus Guidelines on the implementation of community quarantine in the Philippines as amended, the presentation of the COVID-19 domestic vaccination card duly issued by a legitimate vaccinating establishment or certificate of quarantine completion showing the holder's vaccination status as may be issued by the Bureau of Quarantine, whichever is applicable, shall be sufficient alternatives to any testing requirement before travel or upon arrival, which the local government unit of destination may require, provided that the traveler shall undergo health and exposure screening upon arrival in the local government unit of destination, provided further that this shall likewise apply to fully vaccinated senior citizens. So Gob, ito po yung IATF Resolution 124B. Okay. So, meron lamang ako itatanong para din sa kapakanan ng lahat sa ating Provincial Health Officer na in charge ng vaccination, Dr. Rose Usaita ng ating lalawigan. Dr. Rose, gusto ko lamang itanong para sa kapakanan din ng lahat, pagka ikaw ay fully vaccinated na at hindi ka nasunod dito sa protocol para huwag mahawa, kahit meron ka ng vaccine, pwede ka pa bang mahawa o matamaan ng COVID? Yes po, Gob. Yes po. Pwede pa rin tamaan. Yung pwede pa rin tamaan. So yun ay Pero, nagpapatotoo na ang COVID vaccine ay talagang kailangan kung ikaw ay tamaan ay huwag lumala. Yun ang kahalagahan ng vaccine. Ano? Ang ibig sabihin, pag ikay nagpa-vaccine at ikay tinamaan, hindi lalalayo. Yun ang... pero kung ikaw ay mahahawahan ng COVID, abay pwede pa rin kahit ikaw ay nakabaksina. So, iba ang purpose. Kailangan maunawaan ng lahat. Ang kahalagahan ng pagbabaksin at ang kahalagahan ng ating mga guidelines para huwag kang tamaan ng COVID. Magkaiba yun. Yun ang aking paulit-ulit na sinasabi. Magkaiba yun. Kaya yung COVID, yung vaccine ay talagang kailangan nung for emergency ay nalabas. Pero kung ikaw naman ay hindi nalabas, nasunod ka sa protocol, ay yun ang hindi ka mahahawahan. Ngayon, kung hindi ka na sa iyong papalagay, ay okay na sa iyo na ikay mahawahan, basta huwag lamang lalala, ayun, yun ang magpabaksin ka. Kung okay na sa iyo ikay ma-COVID. At naniniwala ka na talagang ang baksin, pag ikaw ay naturukan, ay pag ikinabakunahan, ay di kuhan. Hindi naman yan lalala. Ay di, kahit ako'y tamaan, okay na rin. Basta't ako'y magpapabaksin. Dahil ako'y may baksin. Yun lang ang gusto nating liwanagin. Ang kahalagahan ng baksin. Okay.
Dahil ito, sabi ko nga, ay voluntary. Voluntary ito. Okay. Yes po. So, para lamang maliwanag, nakita natin halimbawa yung mga seniors, pag nakabaksina, ay di pwede na silang lumabas. Yun ang nakalagay diyan, yung 65 and above. Yes po. Pag nakadalawang bakuna na, nakadalawang turok na, doon sa ibang, ang sinasabi lamang ay kung ikitatamaan ng COVID, ay hindi ka naman mamamatay. Yun na ang sinasabi noon. Pero ikaw ay pag hindi sumunod, mahahawahan ka pa rin. Mahahawahan ka pa rin. Pag hindi ka sumunod sa hugas, iwas, mask, at quarantine. So pag pinalabas ang senior na may vaccine at hindi sa sumunod, mahahawahan pa rin siya. Mahahawahan pa rin. Hindi nga lang lalala. Para kang, yun. So, yun ang gustong-gusto nating liwanagin talaga. Ang kahalagahan ng vaccine. Okay? Tayo ay maglalabas din ng poster sa kahalagahan ng vaccine. At marami ay hindi makaiwas, hindi makasunod dito sa ating protocol, sa guidelines para huwag kapitan ng vaccine. Ay di ibigay natin na magaling ang vaccine ayon sa pag-aaral, kahit emergency use lamang, para huwag lumala ang COVID sa inyong katawan pagka kayo'y tinamaan. Yung magpapalabas tayo sa 1 linggo ng mga posters. Ngayon, nagpapalabas na tayo ng posters tungkol sa para huwag kayong malalinan ng COVID tungkol dito sa vaccine. Ito naman ay dagdag sa ating mga social media, sa ating mga announcement tungkol dito. Dagdag ito sa ating usual information campaign. Ito ang inaprubahan local health board natin na kailangan din ang physical, visual posters para dito. So sa 1 linggo, palalabasin natin ang vaccine. Yes, Okay. po. Anything else? Gob, I would like to acknowledge the presence of PD Abby. May i-report po yata about sa mga donations and travel restrictions. Okay, ang ating provincial director ng Department of Interior and Local Government, si Abby. Please, Abby. Magandang umaga po, Gov. And to those who are Magandang on umaga. meeting, good morning po. Per our meeting yesterday, Gov, nagkaroon po tayo ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Council meeting. I know you are informed naman po about it. We talked about one issue regarding the donation. So, I would like to announce or inform everyone that the provincial level is still and can manage, kagaya nung sinabi po ni Gov kanina, that we have funds, we are doing everything, and we are implementing the contingency plan for preparedness regarding the Taal situation. At dun po sa mga gustong mag-donate, since tayo naman po ay naka-online, naka-Facebook Live, and in YouTube, sa mga gusto po mag-donate, ang napag-usapan po ng provincial DRRMC kahapon that we have our one donation hub, whether be it from private or from other national government agencies. Pwede pong makipag-ugnayan sa mga specific na numbers na ibibigay po ng PIO. Ito din po ay nasa DILG Facebook account ng Batangas. Nakalagay po ang mga specific donation numbers na pwedeng makontak ng province of Batangas. Meron po tayong donation hub so that we will have a very systematic collection and pagtatara ng mga donasyon po. Ayan po, inyo po makikita. We have a provincial donation hub hotline. Nakalagay din po yan sa PIO. Facebook account ng province of Batangas and also DILG Batangas Facebook account.
So lahat po ng donations ay kami po ay nagre-request na mapadaan lahat sa provincial management ng province of Batangas. And the other concern po na meron kami gustong i-discuss, Gov, mamarapatin po ninyo is the memorandum issued by our regional director regarding non-essential travel. I-share lang po namin. While waiting for the information of everyone also, we have already furnished copies of this directive on non-essential travel sa lahat ng local chief executives and our department heads through our administrator. Naibigay na po namin ng kopya. We are now sharing. Sandali lang po, Gov. Ayan, habang iniintay po, ang DILG field officers po ay nagko-collect din ng mga reports regarding evacuation. At kami po ay magkakaroon ng sulat sa Liga ng mga Barangay on the accurate collection of data regarding evacuations at yung mga evacuees dahil meron pong mga hindi pumunta sa mga evacuation centers na available. Ang iba po ay mga umuwi sa kanilang mga kaanak sa probinsya ng Batangas, sa iba-ibang mga LGUs at yung iba naman ay sa labas ng Batangas. So kung inyo pong titingnan ng report po natin ng total number of evacuees, ay hindi talagang magtatala dun sa in parallel with the total number of evacuees na umalis dahil hindi pa po natin na-calculate lahat ng data kung saan yung ibang mga evacuees po ay sa mga kamag-anak pumunta at hindi sa mga evacuation centers. So our accurate report ay nanggagaling po sa mga evacuation centers kung saan naandoon po yung mga taong ating inilikas doon sa mga barangays na talagang affected ng Taal. So, Abby, Opo. gusto ko lang idagdag dahil sa mga sinabi mo na yung mga evacuees, yung mga lumikas, sa mga tahanan ng kanilang mga kamag-anak, kung gusto nila o kailangan nila ng tulong sa pagkain, sa pagpapagamot, pagtitesting, pagbabakuna, ay kailangan silang tumawag, makipag-ugnayan. So gamitin na lamang nila yung mga barangay kung saan sila naroroon. Dahil gusto natin silang tulungan, pero kailangan malaman natin kung nasaan sila at kung kailangan nilang tulong. So makipag-ugnayan sila sa barangay kung saan sila naroon nang mabigyan natin ng tulong. Nang mabigyan natin ng tulong. Kung kailangan nila. Atin yung ipalalaganap ang ating PIO. Dahil tama, tayo ay mas panatag ang kalooban pag nakatira tayo sa ating mga kamag-anak, yun. Kailangan namang ipaalam nila kung kailangan nila ng tulong. At sisiguraduhin na yung kanilang tinitirhan ay talagang mayroong social distancing. At sabi nga, lagi ring nakasuot ng mask sa bahay pag maraming tao doon. At ganun din yung pangangalaga ng paglilinis ng katawan na kailangan natin, physical hygiene. Pag hindi nyo ipinalam, ay paano kayo makakatulong sa inyo? Yun. Ipaalam sa barangay at kayo ang pupuntahan ng tulong. Kayo ang pupuntahan ng tulong. At kung hindi kayo mapuntahan, sasabihin sa inyo kung saan makukuha yung tulong. Dahil yun ay depende kung anong tulong. Kung yun ay sa sakit, kung sa testing, o pagkain, o vitamins, o... Okay, Abby, please continue.
Yes, Gov. Ito po yung sinasabi natin na memorandum issued by DILG Regional Director Ariel Iglesia na naka-address po sa amin. Reminders regarding non-essential travel to Batangas Province in lieu of Taal Volcano Alert Level 3 issued last July 3, 2021. Nakalagay po that this has reference to the response actions relative to the escalation of Taal Volcano Alert Level 2 to 3, the Regional Disaster Risk Reduction and Management Council, Calabar Zone, has advised the limitation of movement from other areas to Batangas Province to lessen the risk of other people being affected by any untoward event brought about by the Taal volcanic activity. In line with this, you are hereby directed to encourage LGUs with the assistance of the PNP within your areas of responsibility to not allow non-essential travel to Batangas province, especially in the high-risk areas. This shall remain to be recommended until such time that the RDRRM lifts said limitation. Relatedly, the LGUs may use the SPAS to limit and monitor and assistance are focused to them. Donations and other outside Batangas assistance should be coordinated with concerned offices and should not be delivered straight to the evacuation centers to prevent mass gathering and other violations of the minimum public health standards. For information and guidance, signed Ariel Iglesias, Regional Director. For your information also, this memorandum was issued also to the other provincial directors of the DILG of the whole region. And we also sent copies to our neighboring regions through OCD also. And we already disseminated this to the whole province, Gov. Okay. Ang mahalaga dito ay talagang yung social distancing. Ano? Dahil maraming nagdo-donate, siyempre sa kanyang kamag-anak na wala naman sa evacuation center. So ang mga yon ay di pupunta sa bahay ng kanilang mga kamag-anak na may mga na nag-host ng mga kamag-anak din nila. Yun ay hindi naman nalabag dito sa ating sa circular ng DILG. Dahil ang pinagbabawal lamang ay yung dumiretso sa evacuation center. Yun lamang. Pero kung didiretso kayo sa bahay na merong mga evacuees dahil kamag-anak ninyo, hindi naman yun ipinagbabawal. At napakahirap ipagbawal noon. Baka we might infringe on the right na tumulong ng personal. Ano? Basta ang mahalaga, pagtulong ninyo, siguraduhin may social distancing. Ano? At gagamit ng mask pag nalapit. At maghuhugas ng kamay at baka ito'y may COVID virus yung inyong mga dala. Ano? Okay. So, yun ang mahalaga. Tuloy pa rin yung ating protocol para huwag malalinan ng COVID-19 virus. Okay. Maraming salamat, Abby. Any other matter? Gov? Jenny. Opo, may tanong lang po kay PD Abby, ang ating media po from Brigada, si Jamie De Castro. PD? Yes po. Yes po. Naatasan na din po ba ang PNP for checkpoints sa lahat ng entry at exit po ng Batangas? At kung hindi sumusunod ang mga LGU sa direktiba for non-essential travel, makakasuhan po ba sila? Paano po masisigurong essential travel ang pagpasok sa Batangas? Magandang umaga po. Salamat po sa tanong. We still have our standing guidelines for the CQ, General Community Quarantine. Yun pong aming memo is encouraging the LCEs to establish para po ma-monitor talaga yung mga non-essential travel. So ang pag-instruct po sa PNP ay depende sa kanya-kanyang LGU kasi we are giving them
their free will to have their own guidelines on restrictions sa bawat LGU. Alam naman po nating lahat yan, ang mga local chief executives ay pwedeng mag-adapt at magkaroon ng kanya-kanyang travel restriction. So pero nabigyan din po natin ng kopya ang provincial director ng PNP on that memorandum. So sila po ang magde-decide in coordination with the LGU kung paano po sila maglalagay ng mga checkpoints sa kanilang mga entry points sa bawat LGU. I believe we have a representative from the PNP here, si Police Major Palomeno. Sir, andyan ka ba? Meron na po silang ginagawang mga hakbang tungkol dyan. Rest assured that we will strictly monitor the implementation of this non-essential travel. Tungkol po dun sa kaso, wala naman pong specific kahit po sa bayanihan na nakalagay na provision na hahabla o kakasuhan agad ang mga, but definitely they will be warned that people with regard to that memorandum na inisyu po namin, because we are experiencing a different situation aside from the pandemic. Yun nga pong ating Taal activity. So napakahirap po na sa panahon ngayon magkakaroon pa tayo ng mga outing, magkakaroon pa tayo ng mga travel na hindi naman essential. So yun ang iniiwasan po natin. Marami pong salamat, PD. Gusto ko lang magdagdag, Jenny, sa sagot na yon. Ito ay sa travel, sa essential o hindi. At doon sa karapatan ng mga local governments, ng mga towns and cities natin. Sila ay may karapatang mag-adjust, mag-coordinate, pero hindi pwede na luagan pa. At yun ay hindi lamang sa travel, kundi pati na doon sa pupuntahan, kapares ng nabanggit kanina ni Provincial Director Abby. Kung sila ay pupunta para lamang mag-outing sa isang resort, hindi yun essential. Lalo, yung magsasabong na physical, dahil may report na umabot sa akin that to be confirmed na talagang meron pa rin nagpapasabong, na ang PNP ay hindi lamang sa checkpoint, kundi pati rin ang PMP, Director Abe, at yan, nandito ang ating Major. Ang PNP, hindi lamang sa kalye nagche-checkpoint. Chine-check din nila yung mga areas ng social gathering na ipinagbabawal naman. Opo, sir. Na yung pagbabawal ng national ay hindi pwedeng payagan ng local. Pag pinagbawal ng national, sunod tayong lahat. Yun ang mahalaga doon. At kung tayo magbabago, ay hindi yung pagpapaluag. Dahil talagang lalo ngayon, merong pinag-aaralan na bagong strain na naman ng COVID, yung Delta, na mabilis makahawa at kaagad ay madaling maging malma ang COVID, lalo na sa may mga comorbidity. So, mahalaga laging sundin ng mga local governments ang pagpapaganap ng issuance ng national government. Kaya ang governor, virtual ang ating meeting dahil sa social distancing. Dahil ang governor ay over 65 years old na. Sa bagay, ako may comorbidity pa rin na alam ng lahat. Yung aking asthma. As my wife, ay ayaw akong palabasin. So, talagang yan ang susundin lagi ang national government. At tayong mga naglilingkod sa pamahalaan,
tayo ang magbibigay ng halimbawa. Huh? Okay. Gov, Yes, tuloy, Abby. gusto ko lang pong dagdag regarding dun sa nabanggit nyo na sabungan. Yung mga reports po na nakarating sa inyo ay nakarating din sa amin, and we are doing already the necessary actions regarding that. So rest assured na namomonitor po namin lahat yan. We are on Facebook Live, and I want to remind all the LCEs na bawal po yan. So we will be doing all the necessary legal actions kapag po may reports na nakarating po sa amin. And we do not need also to inform you kung sino man po yung nag-i-inform sa amin, because that's their right na magsabi. Maraming netizens po ang nakakakita sa inyo. And regarding po dun sa question ni Doc Romel, Director Abby, yung mga volunteer group assist in animal feeding and rescue, please consider as essential. Of course, Doc, kagaya po nung napag-usapan natin kahapon, that sana po ay through our DRRMC ay magkaroon po tayo ng guidelines mismo on how we can assist yung pong mga nagpapakain o nagpapakuha ng mga isda, lahat ng mga hayop na kanilang hanap buhay, kung paano po natin gagawan yan ng window time, yung po napag-usapan natin kahapon, through the approval din po ni Governor sa DRRMC. So ayun po. Of course, we will consider that essential because yun po ay mga hanap buhay ng mga tao na naiwanan dun sa mga areas na high risk. So pag-uusapan po natin yan with the approval of our Governor. Maraming salamat po, Gov. Maraming din salamat, Director. Okay. Dr. Gerald, any other matter? Yes po. Wala na po. That's our last agenda po, Gov. Okay. So tuloy ang ating agenda na maging magiting sa pagpapaganap ng ating tungkulin ng tunay tayong makatulong sa ating mga kababayan. At tuloy din ang ating panalangin na maibsan ang nararamdaman natin talagang bigat sa pagputok ng bulkan. At pasalamat tayo na hindi kapares noong 1 taon. At panalangin natin na humupapa ito. So maraming salamat. If there is no objection, adjourn ang ating meeting. Tuloy ang ating paglaban sa COVID at pagpapagaan ng bigating ipinapatong sa atin ng Taal Volcano eruption. Maraming salamat sa inyo lahat. Thank you po, Gov. Meeting adjourned. Thank you. So maraming po salamat sa mga umattend po sa atin, sa ating po mga bisita. Maraming salamat po. So mag-iingat po tayo kung nasa saan man po tayo nanonood. Ingat po. Update lamang po, si Secretary Duque po ay nasa Agoncillo na. Maraming po salamat. Ingat po tayong lahat. Thank you po. Thank you po. Thank you.